Bye-bye. See you next year. Salamat na. Salamat sa suporta. Salamat sa pagmamahal. Everyone, dumating na yung araw. Tayo ay uuwi na ng Australia. So, nakarating na namin dito sa bahay nila mama guys, galing ng hotel. So, nakapag-check out na, nadala na namin lahat ng mga gamit. So, dito na kami tawag dito kasi manukad. So, ang aking sisterit, ayan, sasama siya sa amin guys, kasama yung asawa niya, puntang, Maynila. Tapos, pagkasakay na namin ng airplane namin, tsaka na rin sila aalis. Kaya yan, nakaimpake na rin sila guys. Ito, more story niya? Oo. Ma! Ma! Yes, anak? My phone is charged. Yes, come here, sabi. Oh no. Say hi guys. We're going to see daddy. Because daddy is waiting. Mama, because my fish died. Your fish toy. Not to take throw away. Oh. Hi guys, good morning. Kung doon na di ay good sinugdanan, doon na gid katapusan di ay. Uli na sila. See you later. Ting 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 ting. Again, my mama. Look, see, this is my mama. Hi, hi, hi. This is my Sister, this is my mama. You don't want rice? Okay, what do you want? Come here pa. Come here pa. To my vlog. Yes, my vlog. What can you say? Anong masasabi mo? Kapag dakit kayo dito? Pusas. Uwi na sila guys. Na-give si Tito kay Paris and Celine. Kumunsa kita yang naong sa Facebook? What yun yung naong personal? Dito sa tuon niya na. I-vlog sa tuon niya. Wow! Justin, kalau may gold dito, di ba? May kafo. So noon. May kafo sa gold. You have like that. Doon, susunin ba dito? What will you say to Tita and Tito na? Sa man English major nga. Do you want like this? Do you want like this? Line. Over there. Do, ay, kala do. Give me your hand. Show me your hand. How good. Right hand. Right hand, Celine. Right hand. English major, diba? Saya kamu. Hindi na kuskat ka rin. Magahit siya ka. Oh no, we got stuck. Ito kaya me. But just hindi just Laking is 26 yan. Labarin na sila. yung mga bata nga, buyag kaayo. Hi guys. Who's that? Woo! Ang gwapa nga bata man. Ang bata nga gumay gupo man. Lah, putok siya mo ko. Who's that? Tanong siya ba?
Dahil mo pa kayo. Ding dang ding dang. Mababay na si Mami Ta. Mami Ta is going. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, everyone. Yay, ulit na akong mamita. Nasila. Just nasabi ako na kabali. Business mo yung masabado na magikan mo. Pero paon naman na siya. Pag uli ni Mama, human exam. Paon na dahil na mo na siya. Wala po, ipakita sa inyo. Wala na. Wala pa na siya, no? Ice being good. Ice being good. Ice cream yan. Ay, pakita niya Mama Bye-bye na. Bye bye! Nasa ilog! Uli na sila sa ilang bukid. It's okay lang. Teka muna. Uli na sila sa bukid. Mak, i-fix na yung kuan Mak be. Tulong ko i-fix na yung yung skirt ba? Madali. Pagkalid. Chocolate only. Chocolate. Chocolate, there's no chocolate as well. I see it. I was in the bedroom. I see it. Nakita niya po ako. I have to show you, Tita Mimi. Guys, I'll show you. I'll show you Tita Mimi. Ang chocolate ko I'll yung show you, Tita Mimi. I'll show you the chocolate. Tagay ka ng ginilis na. Where? Come here. I know. Oy, babay na ka. Quick. Ang sarap pa niya mo ipalit sa ako, ma. Bukol mo kay kapon mo ko isa. Bungit kayo kay. Nan na lang, di man tarte yung mga sa nang panahon. Asa naman to sila na Kita niya pa siya na chocolate ko sa mga ba? Sige, kaya. Wala na. Ready na, ready to go. Dahil natin ito sa tinabot eh. Thank you for playing with us, Tita. Thank you. next year. Yes, TikTok next year. Bye-bye na, Tita. Tita Junak. Tita Edna. Ka, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Tita Edna. Ay, bye-bye, Tita Edna. Pasiling ko eh. Parisya. Bye-bye, Tita Edna. Paris. Bye-bye, Tita Edna. Nicole! See you next time. Kani kay makakatiya ka rin. Sure na. Nicole! See you next time. Nanalagi ang paniyat. Lagi, kami. Kabas malit mo sa inyo. Una naman kabas malit mo sa inyong flight. Bye-bye, Inday. See you next time, Inday. Ah, okay. See you next time. Bye-bye. See you next year. Salamat na. Salamat sa support pa. Salamat sa pagmamahal. Ano ba na?
kung magkilak ka ron. Nagkalat ta. Back to reality na. Wala na eh. You miss the baby? Okay, hold on. Huwag mamasan. Ang good Lord. Okay. A few moments later. It's off now, so we are literally on the plane going back to Brisbane. Now we're going to Manila first. Yeah, Manila, then Brisbane. I'm getting it back. I'm giving you back. I'm giving you back. Adi, when we zoom over, you'll get butterflies on your tummy. Hindi ako makakatulong guys kasi may punta ko si si Gab ay nasa likuran.
pagpapatalikuran sa mga oras na may mahigpit na ipinagbabawal. Maraming salamat po. Because sometimes the plane moves. The plane moves. And it's nighttime. It's dark. Everyone's sleeping. And turn it on. If you want to read or something. Sure, ladies. We got some chocolate balloons. Chicken. Banana. Time check tayo guys. It's 6:38 ng gabi. So, nandito na kami sa Terminal 3. Thanks God, okay naman yung pag-land namin. We're all safe. So, nandito kami ngayon sa Kusina Filipino Cuisine. Magdi-dinner lang muna kami guys. And then, after nito, ano po natin? We will repack our bags kasi sobrang dami ng bags. Isa, dalawa. So, 4 bags. Hindi kakayanin ng power ko guys. So, sabi ng sister ko, ano namin sila, i-combine. Ayan. So, ito, namin, ipansak talaga namin guys para isiksik dahil ay isaksoy. Ipansak na ito namin para magkasya siya ba. Para, isang malaking bag, tapos isang, I can't na. I have to do the, I don't think that will fit. Kana siya, sa bag kung gamay. Asa? Dili, di na mag uy. Isa ka ba? Hindi pa na kayo. Isa lang yung hand carry. Kasi wala maigo na ako eh. Ito na. Trust my power. Kasi may 30 kilos naman tayo guys, like international na baggage allowance. How much? Pila ginamit kilo? 5. 10. 6. Plus 20. Wala na yan to 1 kilo. Bukang na to sa ito. 30 ra. Ang ating babies na tingnan nyo, uy! Tawag nito, nakatulog siya guys. Pagkarating namin naghintay kami ng bus para mag-change kami ng terminal. Tulog ka agad. Lang. Hi! Uy! Buti na lang dito sa Terminal 3 guys. Maraming pagkakainan ba? So many options. Nandito kami ngayon sa level 3 guys. So dyan dyan mag-check-in. Pero mamaya pa kami mag-check-in kasi 2:45 pa naman yung flight namin guys. And it's only 7:55 pa lang ng gabi. So ito yung gagawin namin ngayon. Yan, yung sister ko ay ito siya. Kasi may space pa, oo. Kasi 30 kilos kasi yung baggage ko papuntang Australia. So may mapaglagyan pa ba? Para hindi ako maghirapan mamaya. Guys, tingnan nyo, oh. Uy, anak ko, mataga pa lang. The girls. Ha? Contact lens. Ay naman din mga para nadaan. Oo. Katulad. Ako, Diyos ko. Contact lens na holder. Uy. Itong blue, masiguro to? Uy, nabilin ba ka to sa imong bag? Itong blue. Uy, hold on. Lolo. We still have a couple of hours to kill. What's the time? Yes. 8 pa. Say 9, 10, 11, 12. Yay! Sabi niya din na siya mabalik din.
Matulod-tulod naman din ni Paris Love, oh. Matulod-tulod naman din ni Paris ilang hand carry, so kaya ra. Oh, may untag mata sila unya, no? Pagod. Agi na sila immigration. Sarap ng tulog nila, guys. So, tingnan nyo. Sarap. Dew foam. Dew foam, pure metal. Pure tiles. Nakakatiyo. Sumuto siya bakon mo. Ling-ling, ready to go? Yes? Okay. Minutes before departure. Magdali-dali na yun, me. Naman to, bahala niya. Ngayon yung bakya kayo mo sa mga. So kanina guys, nag-ano kami na nag-check-in na ako, tapos bumalik kami sa labas. Kasi nagtanong ako, sabi niya, okay lang na. Pero pag-check-in na, okay lang na lumabas. Hanggang hindi ka pa nag-ano sa immigration. So we should go immigration now. Yes, Carrie. So it's currently 12:20, 2:20 ang boarding time namin. So we have 2 hours. Tulog mo ng ating ate. Okay, Mama Carrie. Okay, bangon Pilipino. Thank you, Tita Mimi. Thank you. Hinatid ko talaga kami sa Maynila, guys. Iwan ko na lang kung kami lang kanina ng mga bata. Diyos ko, Lord. Kasi 20 kilos lang yung domestic. Tsaka na 30 kilos dito sa international. Kaya kanina, pinaghati-hati talaga yung mga dalahin namin. That's good. But now it's good kasi yung bit-bit namin yan na lang yung pink kasi sa kanila yan. Kasi mag-stay pa sila dito sa Maynila for a couple of days. Yung panawara rin niya, oh. Kaya pagdating namin, guys, walang tao eh. Ngayon, dami ng tao eh. Walang hassle kanina pagdating namin, diretso na. Kasi kami lang, aga kasi namin. Arsa. Ala. Bugat tamang kay ka na. Alam ko eh. Kaluin. Ito nagpakarga din, guys. Oh. Ayan. Kung sila dalawang pakarga, paano na lang? 1 o'clock. Ay, 12. Babay na. Babay na, tita. Thank you, tita Mene. Thank you, dong. Salamat. Jumping diri ha? Bye-bye. Bye-bye, Celine. Behave to your mommy, ha? Again? Abdin mo dahil ha?
Bye-bye, Tito. Bye-bye. Bye-bye. Tulog mo na kayo. I love you, Ma. Enjoy mo sa inyong style. Enjoy yung kuan. Inyong continuation sa inyong honeymoon. Message ko maka. Bye-bye!